I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Alright, good morning mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong vlog. Ang vlog natin ngayon ay pupunta tayo sa Barangay Candelaria chapter. Meron po tayong bagong membro na i-orient at sa seminar at para po malaman nila kung ano po yung pinasok nila at kung anong grupo yung pinapasok nila. So sa ngayon, iikot po kami, dadaan kami dito sa Kalumpit, Bulacan. Ang Candelaria po kasi ay sakop po ng Makabebe. Dalawa lang po yung pwede mong daanan papunta doon. Pwede ka sumakay na bangka at sasakyan. Katulad itong gamit namin ngayon, kami po ay lahat ay single. Kasama po namin yung aming master founder na si Parim Brian, si Founder Emil, si Chapter President ng Colgante, si Bro Eddie Boy, at ang aming Municipal President na si Broman. Ang aking backlight, nasa likod ko po siya. Pasensya na kayo, hindi niyo po nakikita kasi iisa lang po yung aking action cam. Nasa helmet ko pa po nakalagay. Ayun. So sa ngayon, at eto, papunta na po tayo doon. Ito po sakop na ng Kalumpit, Bulacan po. So doon sa bandang Shell kakanan tayo doon. Yan. So tara. Magpapagasulit ako. Actually may laman pa po ito kaya lang dadagdagan ko na lang kasi hindi ko kabisado kung baka maubusan. Nag-share po si Broman ng 50 pesos at 50 pesos din ako para 100 yung aming papakarga. Ayan, so full tank na po kaya pwede na po kaming lumayo.
100 lang na full tank na uli ng aming sasakyan. Ito, so pupunta na ulit kami. Yung mga kasama po namin nauna na ho doon. Mag-aantayan na lang po kami sa may kanto bago kumanan, para po kasi sa kailangan sabay-sabay po kami makarating doon dahil sabay-sabay po kami umalis ng Pampanga. Yun. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, ako po mga brosis humingi ng suporta sa aking YouTube channel na pa-subscribe po, pa-like and share po yung ating video, at pwede po kayong mag-comment kung kayo po ay taga rito sa aming dinadaanan. Pwede po kayo mag-comment, ipa-shoutout nyo po yung gusto nyo pa-shoutout, kahit po yung pangalan po ninyo. Ayan, especially sa mga kapatid nating OFW. Ayan, sana natutuwa po kayo sa dinadaanan natin, sa mga nakikita po natin sa ating dinadaanan. Ito po Kalumpit, Bulacan. So itong daan po na to kung didire-diretsuin nyo po ang pagkakaalam ko po, may daan papuntang Hagunoy, Bulacan. Tapos naman kung kayo kakanan doon sa may kanto, hindi ko alam kung malapit na o malayo. Malapit na. Kayo naman papunta ng Candelaria, Macabebe, Pampanga, o kaya Balibago, Masantol, Pampanga. Doon po ang daan. So sa ngayon ito, makulimlim yung panahon natin ngayon. Ayun, nakikita nyo naman po sa ating kalangitan, tatlong kulay na naman ang ating nakikita. Medyo itim-itim at puti at saka asul. Yan po yung panahon ngayon, makulimlim. Pagka ganito ang panahon, masarap pong bumiyahe. Masarap gumala. So, ayun. At saka wini-welcome po nga po pala yung ating mga bagong membro. Welcome bro sa Mike Delta Force, MDF, GMDFI, Guardians Monitoring Device Force. Yan, Guardians GMDFI. Yun, pasensya na kayo, medyo nalilito ako kasi excited akong makarating uli ng Candelaria chapter. Napakabait po ng mga kapatid natin doon, yung ating mga bro and sis, yung kanilang founder, presidente, mga opisyal, yung secretary sa yung vice. Mababait po sila lahat. At saka nakakatawa po at ako namomotivate sa akin nakikita sa kanilang ginagawa na very active po sila at nakakatulong, malaking tulong po sila sa municipal ng Macabebe kasi nag-duty po sila dyan. Ang nakakatawa lang po at nakakataba ng puso, ang Mike Delta Force po nag-duty na walang hinihinging kahit na ano pong kapalit. Kami po ay voluntary lang po. Ito po hindi ko naman po sa sinusumbat no, ano po, ako po ay proud sa aming ginagawa. Kaya bahala na po yung mga tao na nagsasabi na kami daw ay nagpapagod na wala naman kami napapala. Ano po, ang sagot ko lang diyan, mas masarap tumulong kesa ikaw ang tulungan. Alam mo yung gano'n? Sa ganitong paraan, kami po nasasabi namin na pakipakinabang yung aming ginagawa. Diba? So, hindi ko rin naman sinusumbat na may mga tao na rin po kami natutulungan, especially sa mga nahuhuli ng mga pulis, lumalapit sa amin. Marami na kami natulungan. Ayun. Ano lang po, kwento ko lang. Wala po sanang ma-open. Yun. Ang ibig sabihin, yung aming grupo handang tumulong sa ating sambayanan. Yan. Kaya shoutout po sa Mike Delta Force sa buong Pilipinas. Yan. Big salute po sa inyo mga bro and sis. Siguro maraming namimingwit malalaki siguro yung mga nahuli nilang isda rito. Nakaliwat ka na po yung pamingwitan. Mostly mga tilapia po mga nahuli dito sa Pampanga at saka dito sa Kalumpit, Bulacan. So yung mga ayan, ang daming yung mga nadadaanan po natin, yung mga nangangawil. Yan, shoutout sa inyo lahat mga nangangawil dyan. Ingit lang kayo.
Yan, sigurado na may ulam na kayo pag uwi sa bahay. Ayan, ang dami mga namimingwit. Ingat kayo, ingat sa pamimingwit, baka magapakan kayo ng ahas na yan. Ating enjoy yung ating dinadaanan. Medyo tatahimik lang ako muna at ako'y nag-i-enjoy sa aking nakikita. Kakain na po tayo dito papuntang Masantol at Makabebe. Yan, ito po yung daan. So, pagdating ko sa dulo, kakanan ulit tayo. Dito, alalaki ko ng mga bahay. Ang ganda ng mga bahay dito. At siguro, hindi naman siguro ito binabaha. Unlike doon sa ibang lugar na Makabebe at Masantol, malaki naman ang tubig, lalo na pagka high tide. Dito sabi nila may mga dadaanan daw kami medyo may tubig. So mababa naman daw kasi low tide pa. Siguro mamayang hapon pag uwi namin sana naman hindi kami makadaan doon sa low tide kasi dito pagkaanan natin dito, ayan, papunta ng Makabebe, Masantol yan. Tapos yung unang kanto na yan, may tropa tayo nag-aantay dyan. Dito kami dadaan, diretso kami ni Master. Nasa unan ko na si Master Founder Bray. Yan, nasa likod niya yung aming media. Yan, ang aming provincial media po yan. Naka-best na katulad ng best ko. Tapos yan, dito may mga dadaan daw kami na mga tubig. Medyo mababa lang daw kasi low tide pa. Muli po, ako po kinukongrats ko na po yung mga bag member natin at welcome ko po kayo sa Mike Delta Force GMDFI. Ayan, at sana magawa nyo ng
maayos yung inyong tungkulin. Meron tayong orientation and seminar, sana matandaan nyo kahit na ilan lang doon sa mga mabibigkas ni Master. At ayun, yung 3 T, importante yung 3 T, yung treasure, talent, at saka yung time. Ang importante dyan sa lahat yung time. Ito lang treasure, kung meron ka naman time, okay na yon, diba? Ibig sabihin, ano ba ang treasure? Yung treasure, halimbawa, yung may konting pera ka kasi may ambagan, meron ka may ambag, diba? Halimbawa, nasa malayo ka, so wala kang time kasi malayo ka, wala kang oras umaten ng ganitong mga aktibidad. Meron ka naman treasure, pwede mo ipadala yung GCash. GCash mo yung treasure mo para may pangambag ka, diba? Talent, yun po yung halimbawa, wala kang may time ka, wala kang treasure pero may talent ka. So yung dalawa na yun, time and treasure, ay time and talent, pwede mong gamitin yun. May oras ka na umaten, at talent, pwede kang magugas ng pinggan, diba? Pwede kang tumulong magayos ng mga upuan, lamesa, diba? Kumuha ng mga gamit na gagamitin, halimbawa yung mga speaker, mic, diba? Pero kaya mamalengke, bumili ng ganito, bumili ng talent yan diba? Kaya importante yung 3 T. Ito may tubig ayan, gamitin natin yung 3 T. Actually, bibihira po sa membro ang nakakakompleto ng 3 T na yan. Mostly, isa lang o 2. Ayan. Kaya po sana wag yung gagayahin yung nakikita po ninyo na hindi na nga active, nanlalamig na o nag-floating na siya, tapos susulang ka ng kung ano mga salita. Wag ko kayo makikinig doon. Basta isa puso po ninyo yung grupo natin, isa puso mo po yung ginagawa mo, at maging dedication. Kailangan dedication, may dedicate ka sa grupo natin. Ayan. Huwag kayong mapapa-apekto sa iba. Gawin nyo yung alam yung tama. Gawin nyo yung paano kayo magiging active. Importante active. Umaten ng meeting kapag ka may meeting, umaten sa mga aktibidad, umaten sa mga duty kung meron tayong duty. Napakalaking bagay po na hambag po na yon. Huwag nyo gagayahin yung mga ibang membro natin na pagkatapos nagkaroon ng ID, nagkaroon ng uniforme, hindi na nag-active, diba? So alam natin na ano lang yung gusto niya sa grupo natin. Huwag natin silang gagayahin. Basta tayo, pumasok tayo sa Mike Delta Force, tayo andar tumulong sa community, sa ating barangay, sa ating nasasakupan. Tulungan po natin sila. Tulungan natin ang ating kapitan, tulungan natin ang ating mayor, tulungan natin ang ating hepe na magpatupad ng batas, na magkaroon tayo ng community service, diba? Mas masarap po yung tumutulong kesa doon sa ikaw ang laging nangihingi ng tulong, diba? Iba yung pakiramdam pag nakakatulong tayo diba? Napakaluwag sa puso, tip-tip, diba? Yun, at dito malapit na po kami sa alam ko Candelaria, Barangay Candelaria na po ito kung hindi po ako nagkakamali. Paki-comment nga po sa baba kung ito po sakop na ng Barangay Candelaria, itong aming dinadaanan ni Master. Alam ko malapit na po kami. Yun, at balik po tayo sa ating topic. So shoutout sa mga membro natin dyan na nanlalamig, magbalik loob na ho kayo sa ating grupo. Nako, baka mamaya magkaroon ng biglaang, hindi naman natin inaasahan to. May mga blessing na dumarating na hindi natin alam, na magugulat lang tayo, ang grupo natin ay nabiyayaan ng blessing. Baka mamaya magkaroon ng ganung blessing at hindi kayo mabigyan, tsaka kayo mang-question. Wala ho kayong karapatan o posisyon para mang-question sa mga active. Maging active din kayo para sa
magkaroon ng blessing ng ating grupo, isa kayo sa mabibiyayaan. Di ba? Yun, dito ko na po tatapusin yung ating video at sana po nag-enjoy po kayo sa ating dinadaanan, sa ating mga nakita, especially yung mga kapatid nating OFW dyan. Lagi po kayo mag-iingat at shoutout po sa inyo lahat at aking mga kapatid na nasa Japan, ayan, si Maria Uno, si Ana Takayanagi, si Ansato, ayan, mga sister, ingat kayo palagi, God bless sa inyo. Ayan, at so dito ko na lang tatapusin yung ating video at maraming salamat po at nakaabot po kayo sa dulo ng ating video. God bless po sa inyo lahat.